Hello mga ka-Oragon. Ayan, good morning. Sunday po ngayon dito sa amin. Ito po yung tinuro ko. Binanggit ko nung nakaraang araw. Naikabit na po yung yung bakod. Ayan. Ito yung dati. Yan, kakaano lang. Bago rin yan. Ayan. So ito, nakabit na yung bakod. Ayan. Ito, bagong bakod guys. Yan. Ito, ang dulo. Ayan. Ang garahe, likod ng garahe namin. Ayan. So ayan, nabakuran na guys. Ayan. Ito, dami namin mga dito, imbak. Ayan, nabulok na. Shh! Be! I'm still here. Change your shirt. Naka-open yung ilaw. Change your shirt. You wear it or wore it. Change your shirt.